Bro, ilang thumbs up ang ibibigay mo? 100%. 100%. Oh my God! Wow! Bro, ilang beses nang na-overhaul yung motor mo? Pang-pito na po. Pang-pito na. Hindi, yung nauna, 5 beses na-overhaul, hindi tumino. Tapos pang-anim na dito. Pang-anim na ngayon. So ngayon mga kabro, 5 beses na na-overhaul tong makina ni kabro doon sa kanila, hindi pa rin tumino. Ngayon pang-anim na dito sa ating laboratorio. So hindi natin tinigilan tong makina ni kabro hanggat hindi tumitino. Ngayon ano bang naging problema ng makina niya? So ang sabi ni kabro, ang problema ng kanyang makina, mahirap ikambyo. Ayan. Mahirap ikambyo. Ngayon binuksan namin, mga pare ko, ni pare Jeric, binuksan na nila, in-overhaul na nila. Chinik nila yung transmission goods naman, pati mga washer. Ang sabi ni kabro, third gear napalitan na. Yung isa lang, yung isang third gear sa main shop, yun lang ang napalitan. Yun ang sabi niya. So ngayon, yung crankshell niya, yung bola. Yung crankshell sa bandang kanan, pinalitan natin dahil yung dating kinabit nila is butas na. Kaysa magpahinang pa tayo, nilagyan na lang natin ng mas maganda at brand new na crankshell galing sa Rusi na makina na pinarts out natin. Ngayon, nabuo na. To make the story long short, nabuo na natin yung makina. Ngayon, ang problema niya, pag pinipisil mo ng konti yung clutch lever, umaabante siya. Okay, pag pinipisil mo ng konti yung clutch lever, umaabante yung motor kahit hindi nakakambyo. Kapag umaandar yon mga kabro. Ngayon, hindi ako satisfied kapag ganong senaryo mga kabro. Pinababa natin ulit tong makina, sila pare Jeric. Okay, so yung nangyari dito, chinek natin lahat ng gear sa transmission. Nag-focus tayo sa transmission kasi doon ang problema, kasi naka-experience na kami ng ganito dati na inaabot kami ng alauna ng madaling araw noon. Ngayon, ang sabi ni kabro, third gear lang daw yung pinalitan. Okay, so ngayon pinabuksan natin, inobserban kong mabuti yung mga transmission gear. Ang naging problema pala nito, hindi lang pala third gear yung napalitan, pati yung fifth gear na nasa main shaft. Yan, ito, papakita ko sa inyo, fifth gear, ito. Pinalitan din pala nila to. Kaya nakita ko maputi, yung ibang gear maitim. Kaya napagdiskitaan ko tong sukatin ng caliper. And then, naghanap din ako ng ganitong fifth gear dun sa bahay at may nakita tayo mga kabro. Sa awa ng Diyos talagang mabait ang Diyos. Ayan, nagbibigay siya ng mga himala. Totoo yun, himala yun. At nakita natin tong gear na to, replacement, tapos makapal ng 2mm sa stock. So pinalitan natin to make the story long short. Pinalitan natin, nilagyan natin nung stock na fifth gear na nakakabit sa main shaft bago yung segunda. Yung segunda nasa ibabaw nito eh. Okay, so ngayon binuo na natin ulit. Testing muna natin at kung magiging goods na yung cambio niya. So far so good. Okay na tong motor ni kabro. Pang-anim na baba. Bali dito kanina binaba ng isa tapos nagka-problema pa ulit sa cambio. Pang-pito. So hindi natin tinigilan yan kabro. Hanggang hindi tumitino yung motor mo from Urdaneta na. Ayos, nabanog. Ito umiilalim sa ilalim kanina ng motor eh. Nilalagay yung putres. Ngayon, testing mo na bro. Mayatatan, mabaling kagawi din. Ayan. Oh. Testing mo muna, tapos balik ka bro no. Ayun. Pinatest drive natin sa kanya para malaman niya at pagkakaiba. Ha? Overtime malalang, magbayaw? na naman. Oh. Hintayin natin si kabro, nag-test drive. Ayan, paparating na siya mga kabro. Ayan, the moment of truth. Ano ba ang feedback ni kabro? Ayun o. Ano bro? Okay na bro. Ayan, interview. Okay na ba? Okay na po boss. Okay na. Okay na Smooth na rin yung cambio. Tagal naming pinakulon sa pressure cooker yung cambio niyan. Hindi lalambot yan, no? You serious? Okay. Oh, ayos na oh. Okay, so halimbawa ganyan, umandar, naka-neutral. Pag pisil mo lang ng konti sa clutch lever, maabante na yan. Maabante na ng konti-konting ganon. So ngayon, okay no. Yan. Nice. Bro, ilang thumbs up ang ibibigay mo? 100%. 100%. Sige nga Rod bro, tan madi ka mabayagan niya. Madi ka marabyan nga pirmeng. Yan. Awan nalipata mo? Okay. Ay, sticker, bigyan mo ng sticker, Dave. Pero sa Sabado babalik si kabro, magdadala siya ng gulay. Kahit bukas. Sige bro. Ayan.
Sige, okay na yan. Oy, cash out. Marami ng pang cash out si Aldrin. Paldo. Sana all. Dagdagan mo pa, isa pa. Ilan ba yan bro? Dalawa? Isa? Oh, sige, dagdagan mo. Yan, maraming motor to eh. Shoutout kay Lolo. Shoutout kay Lolo. Shoutout kay Loreto Manangan. Yon, shoutout Sir Loreto Manangan. Yon. Sige bro, tanong madi ka marabyan. Salamat, salamat. Oh, pagod ang mga kabro natin, oh. Oh, 5 overhaul hindi tumino. Dito lang tumino, no kabro? Okay na po. Oh, yes. Oh my God! Wow! Sige bro. Ingat, ingat. Ayan, so talagang hindi natin tatantanan yan hanggat hindi tumitino. Hanggat may pandesal, walang tatantanan. Oh. Ayan, bumili tayo ng pandesal sana all. Sige. That's all for today's video mga kabro. Overtime malala. Ang magbayaw. Ayun, magkatabi na naman sila. Oh.